Naka-heightened alert na ang buong puwersa ng Philippine National Police sa gitnang Luzon kaugnay ng nalalapit na holiday season. We escalate our alertness, no? Hindi natin pinapangunahan ng nasa taas, no? Pero sa mga pangyayari ngayon, we are still on our aptos, we are still on alert. Ngayong linggo, sumalakay ang bukas kotse gang sa Tarlac at Pampanga kung saan lampas 10 sasakyan ang nabiktima ng mga kawatan na hinihinalang mula sa iisang sindikato. Sapat man umano ang nasa 13,000 puwersa ng pulis gitnang Luzon, pinapayuhan pa rin ang lahat na magdoble ingat. Kung pwede naman, huwag tayo mag-iiwan ng gamit sa loob ng sasakyan. Baka naman nag-i-invite pa tayo, hindi na nga tinted, iniwan mo pa yung bag mo doon. Yung obviously na bag ng laptop, yung cellphone, even your firearms probably. Kaya sana makisama din sila sa amin kasi magpapakalat rin daw ng puwersa sa mga lugar na posibleng dayuhin ng publiko tulad ng palengke, malls at maging mga supermarket. Yun namang mga pulis, we ensure that they are awake so that a dragnet operations can immediately be conducted kung sakali. Muling ipinaalala ng PNP na kung kinakailangan talagang lumabas ay maghanap ng parking area na may CCTV camera o nakaposteng security guards. Samantala, paulit-ulit pa rin ipinapaalala ng Department of Health na bawal pa rin ang paglabas kung walang gagawing essential activity. Hindi pa rin kasi nawawala ang banta ng COVID-19 transmission lalo na sa mga matataong lugar. Rainiel Pawid, CLTV News.